Hindi talaga. Wala naman talaga akong ginagawang kahit ano. Grabe kayo sa akin. Uy, hindi ako may kasalanan nito Hindi talaga. Ang hindi makuhula ay... Bobo. Napakasimpleng salita. Napakaliit. Pero pag ito'y ninamnam mo, bobo. Masakit. Bakit parang nawala yung aircon? Ay, nandiyan pala yung aircon. Nag-stop yung aircon. Si Laika ay... Bobo! Nandiyan yung aircon Andiyan. Sabi ko, ba't nawala yung aircon? Nawala po yung lamig ng aircon. Bobo. Yung papasok ay... Maganda. Bayaran mo pala itong mga to Ay, videoke pala. Sige, videoke tayo. Sorry na, alam ko ang pangit ng boses ko dyan sa taas. I-mute nyo na lang po. Yeah. Umasa ka, maghihintay ako kahit kailan. Sige, sabayan natin yung videoke kahit iba yung lyrics. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala. Ano? Magandang umaga mga bata. Ano ba sasabihin ko? Good morning, teacher! Good morning, kabaysyo! Ikinagagalak ko kayong makilala! Nahilo po ako. Si boyboy ko nga ni papagawa sa akin. Kaya nagtanong-tanong ako, ano pa ba yung alam nyong isa pang pangalan ni Ka Freddy Aguilar? May mga sumagot dito, sabi po, Mang Kanor ang babastos. Bastos! Mga walang respeto! Iiyak ako sa inyo. Ewan ko sa inyo, mga walang niya kayo. Pinapak. Ako mapapasama dito kasi ako'y tumatawa! Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one. SM radio station. Love Radio. Love lang.